Yan, gustong gusto nyo yung feeds, oh. Sige lang. Kain lang, feeds. So yun, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. For today's vlog nga pala guys, is gusto ko lamang i-share sa inyo yung isang pamamaraan ko sa pag-aalaga ng kambing. So kung bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So bago natin umpisahan ang ating vlog, gusto ko lamang itapik sa inyo itong mga ginagawa ko or gagawin ko sa aking alagang kambing, kasi kung napapansin nyo, makulimlim at maya maya lang nito baka mag-ambon na. So papakita ko lang sa inyo na, or ipapakita ko sa inyo na ang kambing, pwede rin uminom ang kambing kahit na malamig ang panahon, at gagamitan natin yun ng feeds, dahil alam naman natin sa ating pastulan din hindi na healthy yung mga damo na kinakain nila. So bibigyan din natin sila ng dagdag pagkain, nang sa ganun naman mabusog din ang ating alagang kambing. So ano pa ito hinihintay natin? Tara't umpisa na natin ang simpleng vlog. So yan guys, maglalagay tayo ng feeds sa painuman ng kambing natin guys, kasi kulang na rin yung damo na kinakain nila, wala nang extra, kumbaga ano na lang to, extra pagkain na lang nila to, extra laman tiyan. So lalagyan din natin ng asin, yan. At syempre lalagyan natin ng asukal na pula. Wait, konti na lang yung asukal na pula natin guys, bibili na tayo. Yan, feeds, asukal na pula, lalagay natin. Yan, kasi kulang na yung pinapakain natin sa kanila, or kulang na yung damo na nakakain nila sa pastulan. Sa araw-araw ba naman na pinapastol natin doon na lang sa area na nag-iisa, di mauubos talaga yung damo. Kumbaga hindi na healthy, kaya lalagyan natin sila ng feeds sa inuman nila, para sa gano'n naman may dagdag ano sila, may dagdag laman tiyan. So lalagyan na natin ng tubig. Let's go. So yan guys, ito na yung mga kambing natin. So ito yung papainom natin. Kikigib tayo doon kasi malayo doon sa bahay. Kaya makikigib na lang tayo dito. Ayun yung mga kambing natin. Yan. So makikigib lang tayo ng tubig. So yan na, lalagyan na natin siya guys ng tubig. At tutunawin lang natin yung feeds, tapos lalagyan na natin sa kambing. So yun guys, painumin na natin sila guys ng ating ginawa na feeds na may tubig. Haluin natin. Haluin lang natin. So yan yung mga ano natin, kambing. Oh, umaambon. Pero hindi naman siguro tutuloy ito. Umaambon siya guys, pero hindi naman siguro tutuloy. Uy, ayun niya, umaambon niya. Mga kambing. Inam. Sige. Inom. Yan, so papainom lang tayo. Ito pa. Ito, malakas ito uminom oh. Lakas yung uminom. Tignan nyo, linulublob niya yung ilong.
lakas uminom. Malakas uminom talaga to si Umping. So yun yung mga kambing nating iba guys. Tama na. Walang matitira dun sa iba. So maambon na guys. Pero ambon lang yan, kayang-kaya nila yan. Yan, kahit na kuan, iinom yan mga yan. Umaambon na. Pero maganda naman, maambon lang. Pero tignan niyo yung kalangitan. Diba? Umuulan-ulan na guys. Pero papainom pa rin tayo kasi nandito na eh. Iinom naman yung kambing natin. Tignan nyo, basa nga yung basa nga yung pastulan. Lapit na rin itong mga anak guys. Ito yung update ng mga anak sa atin. Dalawa na to. Lapit na to guys. Yan guys, yan yung mga kambing natin. Yan. Yan. Nagpaalaga rin tayo ng kambing sa kapitbahay natin kasi para bigay tulong na lang din kasi gusto nilang mag-alaga ng kambing. Eh wala naman silang pambili kaya pinaalaga na lang natin yung iba nating kambing. Yan, pinakano natin yan. Umaambol pa. Papainom lang tayo guys. Samahan nyo lang ako. Ay nako. Ganito lang ang buhay sa probinsya. Lalaro pa to. Yan o, tutumba-tumba o. Putik na putik ka na. Painumin lang natin ng kambing natin ng tubig na may feeds. So malapit na rin tayo guys magkakaroon ng pastulan na mas malawak kasi may mga bunga na yung palay. So malapit na rin tayo magkakaroon ng pastulan na malawak. Isang buwan at kalahati na lang. Buti nga itong area na to guys is hindi tinaniman ng pinsan ko. Kaya nagkaroon tayo ng pastulan. Yan. Pero kung papansinin nyo mabuti, yung damo guys, ayan hindi na yan healthy guys. Kung titignan nyo lang sa malayo, nakala nyo healthy yung damo na kinakainan nila. Pero hindi, kasi simula nung nagtanim mo na ng palay, wala nang healthy. O kumbaga dito na lang talaga sila na ipapastol. Kaya araw-araw natatapakan nila yung damo, nadudumihan. Di naman to kumakain guys ng maputik na damo. Kaya yun ang sinasabi kong hindi na healthy ang pastulan nila. Kumbaga sa linalagyan ko, kumbaga pinagtsatsagaan ko na lang kasi nga
kaysa naman sila doon nakakulong lang. Mas maganda na dito. Sa ganun naman, dito nila iiwan na lang yung dumi. Hindi, so hindi na rin tayo maglilinis ng kulungan. Gustong gusto niya, oh, may feeds. Oo. Guys, so yan, marami pang feeds. Papaubos natin sa kanya yan kasi dagdag pagkain pa niya yan. Ayan o, makulimlim ang panahon. Maambon na naman. Pero hindi natin sila alisin kasi di naman siguro lalakas ang ulan na to. Wala naman ako nakikitang ulan na kumbaga namumuong sama ng panahon na makapal. Kaya hindi natin alisin. Bantay-bantayan na lang natin. Gustong gusto nila yan guys, feeds. Yan. Tingnan nyo, oh, pinakain nyo. Naririnig nyo ba yan? Ang lakas niyang kumain. Ayos. Busog ka na naman. Tubal. Busog na naman si Tubal. Kasi bukod sa nakainom na siya, may lamang pa. May feeds pa nakasama. Bonus. Kasi mas malaki to sa mga kambing natin, kaya alagaan din natin yung bulog natin guys, kasi kailangan talaga yung bulog natin malakas. Para sa ganun naman, napakinabangan natin siya ng maayos. So maambon na guys. Maambon na talaga. Yan. So maraming salamat pala sa inyo guys sa pagsama sa akin. Taba ng ating bulog. Mataba ang ating bulog. Kaya makain sila. Ang binibigay natin pagkain. Uulan siguro na naman kasi umaambon na Mamaya isisilong na natin, anong oras pa lang, mag-aalauna pa lang guys, pero mukhang aakasin na natin yata to Ayan, naubos niya yun Kunin mo na yan, simutin mo na yan. So dito ko natatapusin guys, mag-outro na tayo. So yun guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat dahil nagkita na naman tayo sa dulo ng aking video. At maraming salamat sa walang sawang nagsusuporta ng aking video. At sa mga nagsusubscribe, maraming salamat. At sa mga nagko-comment, maraming salamat guys. Abang-abangan nyo lang po ulit yung ating next vlog about sa ating pag-aalaga ng kambing. Peace out sa ating lahat.